Ayun mga ka-online, nagdi-deliver tayo ngayon dito sa Catanagan, sa Lugon, San Jose, Camarines Sur. Pagkatapos natin mag-deliver mga ka-online, sabay-sabay natin ikutin ano ba ang meron dito sa Catanagan, sa Lugon, San Jose, Camarines Sur. Tayo ngayon sa gasoline station dito sa Catanagan. Ayun mga ka-online, tapos na nga tayo mag-deliver dito sa Catanagan, Zone 7, sa Lugon, San Jose. Ang gagawin natin ngayon, mag-ikot-ikot tayo dito. Tara, samahan niyo ako mga ka-online. Mga ka-online, puntahan natin itong Catanagan Park and Resort. To prove it, we'll have the bombs that we say, but we'll have the heart not to lose it. For all of the times we stopped, for all of the things I'm not. Maganda, malinis, at napaka-presko ng lugar. Kaya pwede yung puntahan ang Catanagan Park and Resort dito sa Zone 7, Catanagan, sa Lugon, San Jose, Camarines Sur. So ayun na nga mga ka-online, andito tayo ngayon sa Multipurpose Evacuation Center ng Barangay Salugon na matatagpuan dito sa Catanagan. Ayun mga ka-online, hindi lang mga taga Catanagan
hindi lang mga taga-Salugon yung nagbibenepisyo nito, pati na rin yung mga taga-ibang barangay. Welcome na welcome dito sa evacuation center na ito, lalong-lalo na pag may mga dumarating na calamity dito sa ating bayan. Times when love's what you hate somehow, we keep marching on. For those nights when I couldn't be there, I've made it harder to know that you know that somehow we'll keep moving on. There's so many wars we fight, there's so many things we're denied, but with what we have, I promise you that Ito yung dating San Jose Fisheries School dito sa Salugon, San Jose, Camarines, na ngayon na naging Calgary State University. don't care if we bend, I take us to swim. We're marching on, we're marching on, we're marching on. For those doubts that swirl all around us, for those lives that tear at the seams, we know we're not what we've seen. For this dance we move with each other, there ain't no other step than one foot right in front of the other. Ayun mga kaulay, ang Katanagan na taon Zone 7 dito sa Salugon. Isa ito sa pinakamalaking zone dito sa Barangay Salugon. Tara, ikutin ka natin.